sa pagdating po ng Pangulo ay ito nga po ay nagkaroon siya ng arrival honors at sasalubungin po siya ng mga pinuno ng dalawang kapulungan at ng itinalagang Congressional Reception Committee. Nandyan sina House Speaker Faustino Bojovi III at the Senate President Sherwin Gatchalian. Nandito rin po si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Antonio Navarrete. Sa reception party dyan sa may rear entrance, kasama rin po sina Senator Kiko Pangilinan, Senator Juan Miguel Zubiri, si Majority Leader Ferdinand Alexander Marcos, si Deputy Speaker David Suarez, si Deputy Speaker Maria Rachel Arenas, at iba pa pong mga officials and guests sa House of Representatives. Mula sa